ng dagupan na na-experience ko yan, magmula po noon, magpasa hanggang ngayon, na nararanasan pa rin po natin ang mga bagyo, ang mga pagbaha. Ngunit magmula po noon, magpasa hanggang ngayon, ang mahal na Panginoon po ay talagang hindi nagbabago. Magmula noon, siya pa rin po yung Diyos na nagliligtas sa atin. Pinapasalamatan ko po sa mahal na Panginoon lahat-lahat ng mga pagpapala, yung mga pagpapala na minsan hindi ko na po hinihiling, ngunit patuloy pa pong ipinagkakaloob ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Kaya bilang pasasalamat po, nais po sana naming alayan ng papuring awitin ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen.
Stand by the blood that still speaks. Now I'm forgiven, I'm all righteous, I'm made clean. There on the cross at Calvary, you gave it all to purchase me. You were the Savior and the God who set me free. Now my heart rests, this is my Redeemer. With my whole life, I will give you praise. All the glory to the one who's worthy. Because of Jesus, I have been changed. Praise the Lord. You wait for me to enter into your holy place forever. And now I need and I am covered, I found peace. Into your likeness you transform me, making me holy like your own. No longer I who live, but Christ who lives in me. Now my heart
pagpapasalamat, pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Pakapakan natin ating malapay noon. At lahat magsabi ng praise the Lord. Amen. God bless sa pinagpalang patungan at papuri awitin natin ating pong beloved at divine. Amen. Beloved daughter, ating pong beloved or the preacher. Tunay nga po mga minamahal na talaga ang ating buhay na ito mga minamahal ay talagang dahil lamang sa kabutihan ng malapay noon, ng mga tayo noon mga minamahal ay talagang walang-wala po mga minamahal. Amen. Tayo nasa lusak ng kahirapan, ng karamdaman, mga minamahal, kawalan ng pag-asa, mga minamahal. Subalit sabi ng awitin, mga minamahal, tayo po mga minamahal talagang binagong lubos ang ating malapay noon. Tayo iniaw ng malapay noon mula sa mga kalbaryong yan, mga minamahal. At tayo ngayon, mga minamahal, talagang binisa ng malapay noon ng may pag-asa, mga minamahal. Amen. At talagang may malaking pakinabang po, mga minamahal. At sapagkat tayo nga po mga minamahal ay talagang nais ng malapay noon na gamitin para sa kanyang kalulatian mga minamahal, para sa kaligtasan ng isang katauhan mga minamahal. Amen? Palakpakan po muna natin minsan ang pang ating malapay noon. Praise the Lord. At pinawata sa puri, paglulati, pagsamba sa ating Diyos na buhay. Amen? At ang mga minamahal, patuloy natin pinabubod ang karapat-dapan at pagparangal sa ating pong beloved parents in the Lord, ating pong beloved evangelist Pastor Weldes Almeda, Assistant Pastor Lina C. Almeda. Lagi na po natin naalala ang mga turot ng isang aral. Isang upalang umaga na po sa kanilang beloved children, sa ating beloved pastor workers dito po sa Dacron, Santa Carlos City, sa ating po beloved elders, sa ating po mga kasama. Sa iyo po mga minamahal, datihan man at sa mga Facebook and YouTube viewers, kayo po ay welcome na welcome dito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade. At tayo po mga minamahal ay tuloy na po mga minamahal sa pagiging ng mga buhay pinapatuo. Kung handa na po ating pong beloved brother Arman Rondelio sa ating pong ibinibigay ang buong pagkataon sa kanya at maghanda po ating pong Blaster Abigail Villaruz. Amen. Iyong Lord, pinakamataas na pagpupuri, paglulhati, parangal ay sa ating pinagmahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng dubling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala nga mga aral at turo ng ating minamahal at ginagalang-galang na Pastor Willie Estrada Almeida, minamahal na Assistant Pastor Lina Pumon Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preacher workers, beloved brethren and visitors. Ako po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil sa pagbago ng aking buhay, dahil lati-rati lang po nung Siargao po ako may bisyong pagsigarilyo at pag-inom ng alak, at nung ako'y nakakilala sa gawain na ito, ako'y nagpupuri ng pasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus dahil ang aking bisyo na pagsigarilyo at pag-inom ng alak ay inalis ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. Papasalamat din po ko sa ating pinakamamahal na Jesus dahil sa kagalingan, dahil nagkaroon po ako ng kahinaan at sakit sa katawan. Pasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil ako po ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Jesus. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Jesus sa pag-iingat niya rin po sa akin sa araw-araw at sa mga pagpapala patuloy na ipinagkakulob niya sa akin mula sa pinansyal, pisikal, material at sigit sa pagpalang espiritual. Kaya hanggang dito na lang po ang lahat ng papurihan, pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Amen. Palapakan natin ang ating malapay noon. Alat magsabi ng praise the Lord. Amen. God bless sa pinagpalang patungo ating pong beloved brother Arman Rontelios. Amen. Salamat sa ating pinakamalapay noon sa upala sa ating mga kapatid. At tayo po mga ay tuloy-tuloy na po ating pong ibinibigay ang buong pato sa ating pong beloved sister Alma Milo. Amen. Ating pong pakinggan ko paano rin po sila pinagpalating malapay noon at sundan sa ating pong beloved brother Mark Roland Dumalanta. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Ako po nagpapabot ng dobling paggalang po sa ating minamahal na patuloy na inaalala ang kanilang mga turot aral sa ating buhay, sa ating pong minamahal na Pastor Willie Estrada Almeida, ganun din po sa ating Assistant Pastor Lina C. Almeida, at sa kanila pong beloved Almeida children, at sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran, dadihan man o baguhan, at sa ating pong beloved preachers, workers, sa inyo po mga minamahal, isang magandang umaga na po sa ating lahat.
nagpupuri at nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil sa oras na ito, ako muli kanyang kinahabagan upang ipahayag lahat ng mga mabuting gawa at dakila na kamangha-mangha na ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoon sa Amen. aming buhay. Balikan ko lamang po ang aming buhay noon nung kami po hindi pa po nakakakilala sa gawain ito. Ang buhay namin talaga ay napakagulo po mga minamahal. Wala po itong kapayapaan dahil hindi po sa pagbababa po sa aming mahal na Ama dyan na siya po ay talagang maraming bisyo po mga minamahal at talagang lahat ng kinikita niya po ay talagang inuubos po niya sa kanilang pangiinom at paninigarilyo. Andyan din po na pag umuwi po sila na lasing talagang sila po nanghahamon ng gulo at talagang palagi po sila nagtatalo ng aming mahal na inas. Pero mas higit na talagang nag-aaway po talaga ang aming mahal na lola dahil nasasaktan po sila dahil sa pagbumura po ng aming mahal na ama sa aming mahal na ina at talagang kung ano po yung inihaing ng aming mahal na ina na talagang hindi po nagustuhan ng aming mahal na ama dahil wala na pong tirang sahod po ang aming mahal na ama kaya kung minsan talagang itlog, tuyo, yun po yung talagang kinakain po namin madalas po mga minamahal. Talagang itinatapot po yan ng aming mahal na ama. Talagang ibinabalibag po niya yung plato. At talagang nagbabasag din po sila ng gamit. Talagang sa takot namin mga minamahal, pag alam namin na darating na po ang aming mahal na amay, talagang magtutulog-tulugan kami. Minsan, nagtatago po kami at talagang gigising na lamang po kami pag tulog na po ang aming mahal na ama, doon na lamang po kami kakain mga minamahal. Andyan din po na naranasan din po namin na kahit hating gabi po mga minamahal, talagang kahit sarado na po yung tindahan, talagang inuutusan po kami ng aming mahal na ama na bumili po ng kanyang alak. At ang talagang nakakahiya po mga minamahal, gigisingin namin yung nagtitinda na uutang lamang po ng alak at sigarilyo po mga minamahal. Ganun po yung buhay namin noon. Sabalit, nung kami po inaabot ng ating pinakamamahal na Panginoon sa pangungunat panalangin po ng ating mahal na pastor, andyan na ginamit po ang aming mahal na uncle na siya po yung unang na-save po dyan sa dako ng Manila. Sinira niya po ang aming mahal na ina at ama dahil sa nalaman niya po na yun nga po, napakagulo ng aming buhay, mayroon din po mga karamdaman. Andyan na, pinaunlakan po yan ng aming mahal na magulang, mga minamahal. Andyan na tumanggap po sila sa ating pinakamamahal na Panginoon. Subalit ang aming mahal na ganun pa rin po mga minamahal. Umiinom pa rin po siya pagdating ng gabi. Andyan na minsan po dumadalo po kami, may hangover po yan, natutulog po yan sa labas mga minamahal. Andyan na nagpatuloy po kami mga minamahal na ng palataya na sa aming mga naririnig na patotoo na walang imposible sa ating pinakamamahal na Panginoon na balang araw, yung kapayapaan na aming inaasam ay talagang ipagkakalob ng ating pinakamamahal na Panginoon sa tamang panahon po mga minamahal. Diyan na isang araw dumating po yung paalala po sa aming mahal na ama na nagkaroon po siya ng sakit sa puso mga minamahal. Talagang doon na lamang po namin nalaman na mayroon po silang sakit sa puso, nahihirapan po silang huminga talagang sa sobrang sakit na dinala namin sila sa hospital at ang gusto ng doktor ay i-confine sila dahil yun nga po mga minamahal, mayroon po silang sakit sa puso at subalit sa kakulangan po ng pinansyal ay umuwi po sila mga minamahal at ang ginawa na lamang po nila dahil ang turo po ng ating mahal na pastor ay magpuri, mag-ayuno at manampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon. Alam niyo po, ang ginawa nila, talagang pumunta po dito sa pastoral upang mag-alay ng ayuno, magpuri po mga minamahal. Pagkatapos po nilang mag-ayuno sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoon at sa pangunat panalangin po ng ating mahal na pastor, andyan na yung karamdaman nilang sakit sa puso. Ito po yung instant na pinagaling po ng ating Praise the Lord! pinakamamahal na Hallelujah! Panginoon. Glory to God. At ang talagang napakatagal na hinihintay namin na kapayapaan sa aming buhay, yung lalo na po ang pag-iinom ng aking mahal na amay, talagang ipinagkalob yan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Talagang inalis po ang bisyo ng ating Praise the aking Lord, amen. mahal na ama. Andyan din po na talagang pinagpapasalamat namin yan. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil year 2019 po, talagang kasagsagan po yan ng COVID po mga minamahal. Andyan din po na isang araw po mga minamahal, yung aking anak na panganay at ang aking bunso po mga minamahal, talagang nagsabay po yan na nilagnat po mga minamahal.
talagang noong mga oras na yun talagang natatakot po ako dahil uso po dyan po yung sakit na COVID po mga minamahal. Dahil nung mga panahon na yun talagang kagagaling lamang po ng aking mahal na asawa sa Cavite po dahil nag-lockdown po sa kanilang trabaho dyan na nagkakahawa po yung mga kasamahan niya po sa trabaho na may nagka-COVID po mga minamahal. Kaya natatakot din po ako ng mga panahon na yun baka yung anak ko po ay nahawa rin po or infected din po yung asawa ko. Alam niyo po mga minamahal, nung nagkasakit po yung dalawa kong anak na nilalagnat po silang dalawa, talagang pataasan po sila ng lagnat po ng mga panahon na yon. Diyan na dahil sa takot ko po mga minamahal, talagang nandun po ako sa kwarto talagang habang binabantayan ko po yung aking mga anak, mga minamahal. Talagang nagpupuri ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ako po'y nakaluhod na nagpupuri, umiyak sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo po ng mga oras na yon, talagang hindi ko po makakalimutan mga minamahal dahil habang nagpupuri po ako mga minamahal, gumising po yung bunso ko. Bigla po niya ang tinawag ang pangalan ko at tumayo po siya. Akala ko po gising po siya mga minamahal, subalit nakatayo po siya, mulat po yung mata niya pero hindi po siya gumagalaw, hindi po siya nagsasalita. Talagang nung hinawakan ko po siya, talagang napakatigas po ng katawan niya po mga minamahal. Talagang hanggang sa nung nilabas ko po siya mga minamahal, ganun po rin po, parang bato po siya mga minamahal na nilabas ko sa kwarto namin. Hanggang sa napansin ko sa kanya, talagang bumubula po yung bibig niya at talagang nagkukulit talong po yung katawan niya mga minamahal. Diyan sa takot ko po mga minamahal, talagang umiiyak po ako at tinawag ko po ang aking mga magulang. Noong mga oras na yon, talagang hindi namin alam ang gagawin namin dahil first time ko pong makita sa aking mahal na anak na ganun siya mga minamahal. Hanggang sa dahan-dahan po siya talagang nawawala ng hininga at talagang kinagat na po niya yung labi niya at bumubula yung bibig niya po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, nung oras na yon, yung pinsan ko po na dalawang nurse na naka-off po sila sa trabaho niya na pumunta po sila sa bahay namin. Alam niyo po mga minamahal, yung sabi ng pinsan ko, wala na yung anak mo dahil hindi na siya humihinga, sabi niya mga minamahal. Alam niyo po ng mga oras na yon, talagang parang sinakluban po ako ng mundo mga minamahal dahil nakita ko yung anak ko na namamatay sa harapan ko. Alam niyo po mga minamahal, ng panahon na yon, talagang ang nasasambit namin ng aking buong pamilya ay hallelujah, hallelujah. Andiyan na biglang parang may nagpaisip sa aking nabuhusan namin siya ng tubig. Alam niyo po mga minamahal, tubig po mga minamahal, kami po'y nanalangin, humingi ng awat habag sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo po habang binuhos namin yung isang timba po mga minamahal, andyan na sabay rebuke ng hallelujah in Jesus. Nung pagkatapos namin i-rebuke po yun at ibuhos yung isang timba po ay talagang dyan na yung anak ko po na nawala na po ng buhay. Talagang binuhay po yun ng ating Praise the Lord. pinakamamahal na Hallelujah. Panginoon Jesus. Glory to God. Hindi ko po yun makakalimutan mga minamahal dahil lahat ng mga kapitbahay namin na ganun po yung nangyayari. Sabi nila pag nilalagnat po yung ganyan na anak mo, talagang diretso na po yan. Pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil ilang taon na po ang nakaraan. Ito po ay talagang hindi na po yan bumalik sa aking mahal na anak. Alam niyo po mga minamahal, nung nagising na po ang aking anak ay nung nagising na po siya mga minamahal, pagkadilat ng mata niya, akala ko po okay na po mga minamahal, subalit hindi pa po pala mga minamahal dahil para po siyang nababaliw po mga minamahal. Hindi niya po ako makilala at talagang nagwawala po siya, parang may kinakatakutan po siya mga minamahal. Alam niyo po, sabi ng pinsan ko, itakbo niya na yan sa hospital dahil magkukumbulsyon pa yan. Mayroon pa siyang kumbulsyon, sabi niya. Alam niyo po mga minamahal, bilang isang ina, talagang dyan din po yung takot ko mga minamahal. At alam niyo po, nagdesisyon po kami ng aking asawa na itakbo po siya sa hospital. Pero bago kami pupunta sa hospital, pumunta po kami dito sa pastoral upang
ipalehans po ang aking mahal na anak. Alam niyo po mga minamahal, pumunta po kami dito sa pastoral na napakataas po ng lagnat ng aking anak. Alam niyo po, nung mailehans po siya ng mga beloved workers, andyan po na yung napakataas na lagnat po ng aking mahal na anak. Ay talagang hindi pa po kami nakakaalis po dito sa pastoral. Talagang bumaba po yun mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, yung anak ko na parang nababaliw po mga minamahal, talagang ibanilik po sa katinuan niya ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya lubos-lubos ko po Praise the Lord, yung amen. pinagpapasalamat. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil bagamat hindi rin po ako karapat-dapat bilang isang mga awit, ako'y kinahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya lahat ng pupupuri, pagluwalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Palakpakan natin ang ating malapay noon. Ang lahat magsabi ng Praise the Lord. Ang lahat magsabi ng Praise the Lord. Amen. Mga bagay na mga minamahal talaga gawa ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Dapat lamang talagang ating luwalhatiin ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal na talagang sa tao mga minamahal, may mga pagkataong mga minamahal talagang walang magagawa. Ang tao mga minamahal ang siyensya at medisina. Subalit tayo mga minamahal talagang nakakilala sa buong katotohanan na ang ipinakilala sa atin ng ating beloved person, the Lord, mga minamahal, ay buhay na Diyos, makapangyarihan Diyos, mga minamahal, nasa Kanya ang buhay, mga minamahal, amen, ang kaligtasan at kagalingan, mga minamahal, gaya ng sinapalatayanan ng ating mga kapatid, nagpatuto, mga minamahal, lang talagang ginawa lamang nila, mga minamahal, bagamat sila mga minamahal talagang naharap, mga minamahal, sa matinding pagsubok, na nariyon mga minamahal ang talagang pag-aalala, mga minamahal, pero talagang mas nangibabaw pa rin yung kanilang natutunan dito, mga minamahal, na pakinggan, ang kanilang ginawa mo nagpuri sa ating malapay noon, hindi kailanman ang hinawang humingi ng kahabagan ng ating malapay noon sa una dalangin na ating mga pastor, mga minamahal, ating mga kapatid, na nampalataya na ang Diyos, mga minamahal, sa mga ganong pagkataon, ang siyang Diyos na maasahan, mga minamahal, at gaya ng ating narinig, mga minamahal, sila itinugo ng ating malapay noon, pinagaling yung kanyang mga minamahal, ibinalik ang buhay. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Alat magsabi ng Praise the Lord! Alat magsabi ng Praise the Lord! Amen. Mga bagay na mga minamahal ay talagang dapat lamang natin, mga minamahal, na talagang ipagmalaki at ibahagi, mga minamahal, sa buhay na ating mga kababayan, mga minamahal, upang malaman nila, mga minamahal, na talagang sa ganyang mga panahon, mga minamahal, na tila ba kawalan ng pag-asa, panahon ng kadalamatian, panahon ng karamdaman, ay meron palang Diyos, mga minamahal, na andang sumaklolo, mga minamahal, sa bawat isa sa ating mga minamahal. Ang tangi lamang natin gawin, mga minamahal, ay ating sampalatayan na ating malapay noon, at patuloy nating talagang ilaan ang ating mga oras sa paglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan natin ating malapay noon, at tayo po'y tuloy-tuloy na po, mga minamahal, atin naman pong ibinibigay ang buong bato sa ating pong beloved brother Mark Roland Dumanan, at ating pong pakinggan kung paano rin po siya pinagpala ating malapay noon, at sundan siya na huling mapayag pasalamat sa ating malapay noon, ating pong beloved Sister Lydia Tawaran. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinamataas na pupuri, pagluwalhati, pagpaparangal ay sa ating pinamamahal na faithful Amen. lang. Praise the Lord. Ako'y nagpapabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang, na ating inaalala sa Panginoon, na ating inaalala ang mga aral at turo na ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Willie Estrada Almeda, at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeda family, beloved preachers, workers, beloved brethren, and visitors. Ako po yung mababati ng isang magpapalang na madaling araw na po sa ating lahat. Ako ay napupuring na magpapasalamat sa ating pinamamahal na Panginoon Jesus sa kagalingan na pinagkaloob niya po sa akin, dahil dati-rati pa lang po nung bata po ako. Ako po may karamdamang asma, at sa tuwing inaatake po ako ng aking karamdamang asma, ay pinapacheck up po ako ng aking mga magulang. Halos lahat ng kinikita ng aking mahal na may napupunta lamang sa doktor. Ngunit nung kami ay nakakilala sa gawain ito, ang aking karamdamang asma inalis na ating pinamamahal na Amen. Panginoon. Praise the Lord. Pinapasalamatan ko din po sa ating pinamamahal na Panginoon Jesus. May share ko lang po sa inyo, mga minamahal, nung 5 years old po ako, dalawang beses po ako na-confine sa hospital dahil po sa sobrang panakit po ng aking tiyan. Ako po in-ultrasound na laboratory test,
ngunit negative po ang result. Ang ginawa po na lamang po na aking mahal na hinahiming nahabag sa ating pinamamahal na Panginoon Jesus at nagpapag-appear po dito sa pastoral house at may dumadating na beloved workers sa hospital upang ako ilahans. At sa kahabagan nating pinamamahal na Panginoon Jesus at sa unang dalangin nating minamahal at kagalang-galang Pastor Will Estrada Almeida, ako po ay pinagaling na ating pinamamahal Praise na the Lord. Panginoon Jesus. Amen. Hallelujah. Pinapasalamatan ko din po sa ating pinamamahal na Panginoon Jesus sa pag-iingat rin po sa akin dahil last year po, Wednesday po niyan at may pasok po ako. Sa kalagitnaan po ng aking klase sa umaga ay bigla na lang po sumakit ang aking tiyan. Kaya ang ginawa ko na lang po ay nagpasundo po ako sa aking mahal na ina. Andyan pag-uwi po namin sa bahay ay bigla na lang po naalis yung aking pananakit ng aking tiyan. Kaya sinabi ko na lang po sa aking mahal na ina na ako na lang po ay dadalo dito sa banal na lugar na ating pinamamahal na Panginoon Jesus. Andyan na pagkatapos po ng gawain, pag-uwi ko po sa aming bahay, ay bigla na lang po ako hinarang na aking pinsan na sinabi na lang po sa akin na yung mga lagi ko pong kasamang kaklase ko sa pag-uwi, ay bigla na lang po sila hinarang ng mga lasinggero sa daan at sila po ay pinagbubugbog. Kaya nagpapasalamat ako sa ating pinamamahal na Panginoon Jesus dahil nung time na nangyari po yun ay hindi ako sa banal na lugar na Praise ating the Lord. pinamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Pinapasalamatan ko din po sa ating pinamamahal na Panginoon Jesus sa pag-ingat niya rin po sa amin sa araw-araw, sa mga pagpapalang patuloy na pagkakalam sa amin magmula sa financial, physical, material, at higit sa pagpapalang spiritual. Kaya ganito na lang po ang lahat ng papurihan pasasalamat ay sa ating pinamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. At atin na pong ibinibigay ang buong pagkataon sa Panginoon sa huling mupahinang. Kaya pasalamat sa ating mahal na Panginoon. Amen. Paki-direct to the point na lamang po. Atin na pong ibinibigay ang buong sa ating pong beloved Sister Lydia Tawaran. Amen. Pakinggan po natin siya kung paano siya pinagpapalagay. Hallelujah, praise the Lord. Ang pinakamataas na papuri, pagluluhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Amen. Panginoon po Praise the lamang. Ganon din po ako bumabati ng dobleng paggalang po sa ating minamahal na magulang na ating inalala ang bawat turo ng ating mahal na Pastor Wildy Almeida. Ganon din po sa Assistant Pastor Lina C. Almeida. At ako rin po bumabati sa buong Almeida family, sa ating ordinary preacher, maging sa kanilang beloved daughter, at sa lahat ng elder, mga minamahal. Ganon din po ako rin po ibabati sa inyo mga minamahal na magandang madaling araw na po mga minamahal. Nagpupurin ako sa po ko sa ating pinakamal Jesus dahil ako'y kinahabagan sa oras nito mga minamahal para mo rin sa riwanat ng buhay ng himala ng ating pinakamal Jesus sa aking buhay mga minamahal. Maalala ko mga minamahal na wala ako sa ating banal na gawain mga minamahal. Andiyan po mga minamahal na namumuhay po ako na isang makasalimutan mga minamahal. May isang sikta po akong dinadulan pero hindi ko pa rin magawa mga minamahal yung magbago sa aking buhay mga minamahal. Pero tunay mga minamahal na aking tinanggap ang ating pinakamamahal Jesus sa aking buhay mga minamahal po. Ang mga bagay na yan ay nalis po natin pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ganon din po mga minamahal. Maalala ko rin po mga minamahal nung wala pa po ako sa ating banal na gawain. Mayroon akong sakit sa likod. Mayroon akong UTI mga minamahal. Kapag umatake ang mga ito, mga minamahal, andyan po, umiiyak ako sa kirot, mga minamahal. Pero tunay mga minamahal, sa aking patuloy na pagdalo, mga minamahal, hindi ko namamalayan yung mga karamdaman na yun. Pinagaling po natin pinakamamahal na Panginoon Jesus. So salamat po sa kagalingan na yan, mga minamahal. Gano'n din po, nung ako rin po nagkaroon ng karamdaman, mga minamahal, nagkaroon ako ng maraming bukol sa aking masilan ng bagay ng katawan. Andyan po, mga minamahal, na panahon na yun, mga minamahal, wala po akong 10% yung pananampala sa ating banal na gawain, kaya nagawa ko pong nagpa-opera mga minamahal. Pero alam niyo po, although na nagpa-opera po ako, nandiyan pa rin po yung mga bukol na yan mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, meron po akong kapatid, nandito yung aking mga mahal sa buhay, o sila po ang unang nakakilala sa ating pinakamamahal na Jesus. Andyan po ang kanilang pag-i-encourage sa akin mga minamahal na huwag ka kumatakot, huwag kumagamba, dahil may Diyos po silang sinasambahan na talagang nagpapagaling mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, panahon na yun, although andyan po ang takot ko mga minamahal, andyan po naniwala po ako sa kanila mga minamahal. Pinanghawakan ko po yung mga encourage po nila sa aking buhay, sa akin mga minamahal. Alam niyo po tunay mga minamahal, paglipas ng taon, dala-dala ko po yung mga minamahal. Alam niyo po, yung lahat po yung bukol na yun ay tunay mga minamahal. Tinunaw po natin pinakamamahal sa wala po na ginawit mga minamahal. Ganon din po, nagpapasala po ako sa ating pinakamamahal Jesus dahil dito po mga minamahal. Tuwing may karamdaman po, dati po, andyan po, nagtitik ng gabot.
nagpapadoktor mga minal. Pero dito po, tinuruan po tayo na ating mahal na pastor na sa pamagitan ng pagpapakumbaba, pagsisisi, pagsisamama sa ating pinakamahal na Jesus, andyan po ang center pa ng kagalingan na wala pong gamot. So tunay po, Amen. nagpapasala po ko sa ating pinakamahal na Jesus dahil andyan po na hanggang dyan po na binigyan niya po ako ng panatayang ganyan mga minal. So hanggang dito na lang po lahat ng papuri, pagsamba, patadakila sa ating pinakamahal na Jesus. Salamat. Ituloy po natin ang palakpak na yan. Amen. Ang lahat magsabi ng praise the Lord. God bless sa pinagpalampot ng ating pong Sister Lydia Tawaran. Dito po mo nagtatapos ang Panginoong buhay pinagpalampot totoo. Amen. At saan man tayo maparoon maminumal, patuloy natin ibahagi ang kabutihan ng Panginoon sa magitan maminumal ng pagpapatotoo. At habang naghahanda maminumal ating pong bilawd mga awit, tayo po'y tumayo maminumal, tayo po'y wagpuri sa ating Panginoon. Amen. When the saints go marching in, oh, when the saints go marching in, Lord, I want to be in that number. When the saints go marching in, oh, when the saints go marching in, oh, when the saints go marching in, Lord, I want to be in that number. When the saints go marching in, oh, when the saints go marching in, oh, when the saints go marching in, Lord, I want to be in that number. When the saints go marching in, sons of God march forward, bring the power of Jesus' name. Sons of God march forward, for Jesus is ever the same. Hallelujah. March forward, for we are more than conquering His name. Sons of God march forward, bring the power of Jesus. He's the and I'm the ID. He's the power and I'm the lay. Praise the Lord, hallelujah, glory. And He is the way, hallelujah. And He's the music. I am the lamb and He is the flame. I am the flower and He's the fragrance. I am the bride who takes. Sons of God march forward, bring the power of Jesus' name. Sons of God march forward, for Jesus is ever the same. Hallelujah. March forward, for we are more than conquering His name. Sons of God march forward, bring the power of Jesus' name. Bring the power of Jesus' name. Bring the power. Amen. Praise the Lord. At mga naman tayo manatili na tayo at isama sa pupuring awitin, iyalan ng kupunan kuwaran para lamang sa ating pinagmumahal ng Jesus. Let us all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, outreach the beloved Jesus Finest Generation Choir. Amen.
This is the day
any mountain we must climb.
kabutihan, iaalay sa'yo ang buhay kong ito, ngayon at kailanman. Ang Diyos ko ay mabuti, hindi nagbabago, hindi ako iwan, hindi magpapayan, tagapagligtas, matibay na sa tingin, ang iyong kaluwalhatian, aking natatanging laban. Salamat sa pag-ibig at iyong pag-iingat, sa iyong pagmamahal at iyong kabutihan. Iaalay sa'yo ang buhay kong ito, ngayon at kailanman. Ang Diyos ko ay mabuti, hindi nagbabago, hindi ako iwan, di rin pababayaan, tagapagligtas at matibay na sa tingin, ang kaluwalhatian. Salamat sa pag-ibig at iyong pag-iingat, sa iyong pagmamahal at iyong kabutihan. Iaalay sa'yo ang buhay kong ito, ngayon at kailanman. Ang Diyos ko ay mabuti, hindi nagbabago, hindi ako iwan, hindi rin pababayaan, tagapagligtas at matibay na sandigan, ang iyong kaluwalhatian, aking natatanging yaman. Salamat sa pag-ibig at iyong pag-iingat, sa iyong pagmamahal at iyong kabutihan. Iaalay sa'yo ang buhay kong ito, ngayon at kailanman. Diyos ko ay mabuti, hindi nagbabago, hindi ako iwan, di rin pababayaan, tagapagligtas at matibay na sandigan, ang iyong kaluwalhatian, aking natatanging yaman. Salamat sa pag-ibig at iyong pag-iingat, sa iyong pagmamahal at iyong kabutihan. Iaalay sa'yo ang buhay kong ito, ngayon at iaalay sa'yo ang buhay kong ito, ngayon at kailanman. naman sasayang ang lahat nagpapag
noon ay hindi na luluha. Papahirin niya ang luha sa ating mga mata. Kung kailapit ng mangyari at bago maging ulit, kaya siya yung paglingkuran. At sa araw na yon, siya yung makapili. Sa araw na yon, tingnan mo ang langit na kay ganda. Masdan mo at naroon siya. Nagngay tanglaw, siya'y sisikat magpagkailanman. Tingnan mo ang langit na kay ganda. Masdan mo at naroon siya. Liwanag niya'y tanglaw, siya'y sisikat magpagkailanman. Huwag ka nang mangamba kung si Kristo na iyong kasama. Pag-iingat niya'y maya-maya pinamamahalan sa iyo. Maging sa pagsubok ay hindi kanya pababayaan, dahil siya ang nangako na di kanya iiwanan. Manampalataya sa nag-iisang Diyos ang Himala. Walang bagay na di niya kayang gawin para sa iyo. Ika'y magtiwala ng buong puso at kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanya na babawin sa iyo. Ngayon nga ikagulo kay laganap na sa ating paligid. Pangamba'y dumadaloy sa puso itong siyang ating. Ngunit di ka dapat matakot kung ito may mangyayari. Ito ay tanda lamang ng kanyang pagbabalik sa mundo. Manampalataya sa nag-iisang Diyos ang Himala. Walang bagay na di niya kayang gawin para sa iyo. Ika'y magtiwala ng buong puso at kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanya na papawiin sa iyo. Ang takot sa puso'y kanya na papawiin sa iyo. Ang takot sa puso'y kanya na papawiin sa iyo. Amen, glory. Hallelujah, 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 hallelujah. Thank you so much, Mother Jesus. Maraming salamat. Kami napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Sila pagkatamis na presensya na iyong muli. Hallelujah, hallelujah. Pinababa sa aming kalagitnaan. Walang hanggang pasasalamat. Aming pinapabot sa iyo. Aming napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesus. God bless you, choir. God bless you, instrumentalist ng Nazarene. Salamat sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon sa umagang ito. Talagang hindi tayo kailanman tinatalikuran at kinakalimutan ng ating mahal na Panginoon. Nandiyan siya palagi para tayo aliwin. Amen. Amen. Ang pinakamataas na papuri, pagsamba, paglulhati ay muli nating pinapabot sa ating nag-iisang Diyos, ating napakabait at pinakamamahal na Panginoong Jesucristo, at dubling paggalang ating pong pinapabot at inaalaala ang mabuting aral at iniwan sa atin ng ating dearly beloved parents in the Lord, our dearly beloved Evangelist Pastor Wilde Estrada Almeda, Assistant Pastor Lina Cumon Almeda, at ganun din patuloy ang ating pagbati na may pagmamahal, magandang umaga sa kanilang beloved children, great-grandchildren, children-in-law, sa ating beloved pastoral workers, beloved elders with church, minamahal ang mga kapatiran, datihan at baguhan sa ating live webcast viewers sa YouTube at Facebook. Good morning na po, minamahal.
Time check, 10 minutes to 5 o'clock in the morning dito po sa Pilipinas. At sa ating minamahal na mga bisita, kayo po ay narito sa overnight prayer ng Jesus Miracle Crusade International Ministry dito po sa outreach sa San Carlos City, Pangasinan. Ito maminamahal ang inumpisahan kanina pang alas 9 ng gabi at hanggang sa kasalukuyan alas 5 na po, 10 minutes to 10 o'clock at 10 minutes to 5 o'clock in the morning dito sa Pilipinas. Ano mang oras sa inyong kinalalagyan diyan, manatili lamang kayo dahil ang ating pong ginagawa ay kalooban ng ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Ito po ang tinuturo at iniwan sa ating ligasiya ng ating kagalang-galang ng beloved parents in the Lord. Huwag kalimutan dahil kapag straight po maminamahal, hindi ka talaga natulog. Nagsumikap ka, kahit galing ka sa trabaho na mabigat kahapon. Mamaya, magtatrabaho ka na naman, pero narito ka para ikay magpuyat. Ang sabi ng propeta ng Diyos, 3 araw na kapangyarihan ang makukuha mo pag-aayuno, ang katumbas maminamahal ng ating pag-overnight. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. At narito na po tayo sa ating pong pagpapaliwanag sa kahalagahan ng pagbibigay ng ating kasampung bahagi tandog. Ang sabi ng Juan 14:15, maminamahal, kung ako'y inyong iniibig, ay tuparin ninyo ang aking pinag-uutos. If you love me, keep my commandments. Ano po itong utos na ito, maminamahal, na sinabi rin ni Haring Solomon sa 12:13 po ng Ecclesiastes? Let us hear the conclusion of the whole matter. Fear God and obey His commandments, for this is the whole duty of man. Ito pong pagbibigay na ito, maminamahal, ay obligasyon, duty. Obligasyon ng mga Kristiyano sa bawat tinatanggap natin araw-araw kung paano ka iniingatan sa iyong pagpasok at paglabas sa iyong trabaho, pagpasok, maminamahal, sa iyong mga pinapasukang negosyo, hanap buhay, paano ka lumabas sa iyong tahanan hanggang pag-uwi mo, iniingatan ka ng ating mahal na Panginoon. Ito po ay bunga ng iyong pagtatapat, pagbibigay ng iyong ikasampung bahagi tandog. Palakpakan po natin ang ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Sinabi po ng Malakay chapter 3 verse 7, well, aman, chapter 7 and 8, return unto me and I will return unto you, saith the Lord of hosts. At ang sabi niya, maminamahal, sa talatang yan, ninakawan baga ng tao ang Diyos? Gayon may ninanakawan ninyo ako, sabi ng ating mahal na Panginoon. Ngunit inyong sinasabi, saan ka namin ninanakawan? Sa mga inyong ikasampung bahagi at mga handog. Kayo nang nagsumpa ng sumpa dahil inyo akong ninanakawan, sabi ng mahal na Panginoon. So, para tayo makaalpas, makaalis dito sa mga sumpang ito, kinakailangan sa ayaw mo at sa gusto, tulad na sinabi ng Solomon, maminamahal, let us hear the conclusion of the whole matter, fear God and obey His commandments. Gawin po natin itong palatuntunang ito. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Dahil hindi tayo mabubuhay sa mundong ito kung walang Diyos na lumikha sa atin. Hindi tayo maminamahal, pinagpala sa kasalukuyan hanggang ngayon kung walang Diyos na nagpala sa atin. Kalusugan mo, kalakasan mo, buhay mo, galing yan sa mahal na Panginoon. Hininga mong hangin, galing yan sa mahal na Panginoon. Yung araw na sumisikat sa atin, gabi na patuloy tayo nakapagpapahinga, gawa yan ng ating mahal na Panginoon. Nararapat lamang ng sabi ng Biblia, nasunod mo ang 9 na utos. Pero itong pagbibigay, binabaliwala mo. Useless. Baliwala ang nasunod mong kautusan kung binabaliwala natin itong pagbibigay ng may katapatan. Palakpakan po natin ang ating Diyos na buhay. Everybody shout, praise the Lord. Lucas 6:38, magbigay ka at ikay bibigyan. Takal na mabuti, siksik, liglig at umaapaw. Dahil sa panukang tayong isukat ay doon ka muling susukatin. Mayroon akong itatanim sa inyong salita ngayon, maminamahal, na huwag ninyong kalimutan. Mula nung tayo'y pinangaralan sa pagbibigay na ito, naggaling sa propeta ng Diyos at sa salita ng Diyos na sinabi ng 2 Chronicles chapter 20 verse 20, makinig kayo, sundin ang mga utos ng mahal na Panginoon at ang sinasabi ng kanyang propeta. Kayo'y pagiginhawain ko, kayo'y alisin sa mga sumpa, sa mga balakid sa buhay, sa mga karamdaman, sa mga problema, alisin tayo. Ang sabi po diyan, maminamahal,
may prosperity, mayroon pong tagumpay kapag pakinggan mo at sundin mo ang utos na Panginoon at sinabi ng propeta ng Diyos. Hindi lamang tayo nakukontento sa pagbibigay ng ating ikapo, the 10%. Dahil ang mga nangangaral at 3 persona ang Diyos, mga Trinitarian, in-person believers, maminamahal, ipinangaral na ito. Pero nakita natin, maminamahal, bakit hindi naging powerful ang kanilang pangangaral? Dahil hindi po nila tinupad ang sinabi ng propeta ng Diyos. Ang sabi ng propeta ng Diyos, tumbasan ninyo. Yung ikapo, tumbasan ninyo ng handog, another 10%. So, dito po, maminamahal sa ministeryong ito, taos puso po natin sinusunod, tinutupad ito. Dahil, ito po, pakinggan ninyo ito, sa lahat ng mga pinagpala ng ating mahal na Panginoon. Mula noon hanggang ngayon, hindi natin mahihigitan ang ibinibigay ng mahal na Panginoon sa atin. Ang sabi nga, maminamahal, ng isang manunulat, hallelujah, the giver, sabi rito niyang maminamahal, the giver received more than he gave. Yan daw pong mga matatapat na Kristiyano, ang sabi rito, maminamahal, sa aking nabasa, hallelujah, higit na pinagpapala. At ang sabi niya, kailanman hindi niya mahihigitan ang ibinibigay ng mahal na Panginoon sa kanya. Palakpakan po natin ang ating Diyos na buhay. Yun daw kung binibigay mo ng ikapo, tandog mo, mas malaki pa rin ang ibinibigay ng Diyos sa iyo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Bakit, maminamahal? Dahil yung pangako lang na langit at buhay na walang hanggan, sinong nakapagbibigay niyan? Diyos lamang. Amen. Nasa Biblia, lagi kong paulit-ulit na nire-remind sa inyo, si Zaccheo, dumating ang kaligtasan at ang buhay na walang hanggan, nasa Lucas 19:1 hanggang 10. Nung siya'y magbigay ng kalahati sa kanyang kayamanan at 4 na beses minumultiply, ibinalik niya dahil ito'y maniningil ng buwes. Ang sabi na, 4 na beses ibabalik ko, mahal na Panginoon, sa lahat ng aking sobra-sobrang pinaningilan. Grabing kagalakan ng ating mahal na Panginoon Jesucristo during His earthly ministry. Ang sabi niya, maminamahal, ngayon din, dumating sa bahay na ito ang kaligtasan. Magmana ka ng langit at buhay na walang hanggan. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ngunit, sa 12, 18 o 18:12 po ng Lucas pa rin, yung Pariseo nagyabang, ang sabi niya, ako'y nagbibigay ng ikapo, walang handog. Nag-ayuno ako 2 beses sa isang linggo. 2 beses sa mga Kristiyano, taga Jesus Miracle Crusade. Sabi natin kagalang-galang na pastor, mag-overnight ka, 3 araw na kagad ang katumbas sa pag-aayuno. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. So yung pag-overnight pa lang natin, maminamahal, plus dumadalo pa tayo 3 beses sa isang linggo. Nag-aayuno pa tayo, maminamahal, tuwing linggo. Amen. So ang sabi po ng banal na kasulatan, nalagpasan natin ang katuwiran ng Pariseo. At ang pinaka-the best, maminamahal, sinabi ng 3 John 1:2, Beloved, I wish above all things that thou mayest prosper and be in health, even as thy soul prospereth. Yung pangatlo po doon na binabanggit. Yung una, kalusugan, kalakasan, yung pisikal na pangatawan, busugin ang iyong bulsa. Yung pangatlo, ang pinakamahalaga, sinabi doon, spiritual prosperity. Ano spiritual prosperity na binabanggit ng 3 John? May katiyakan ng ating kaligtasan. Magmana tayo ng langit at buhay na walang hanggan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya nakakatiyak tayo, maminamahal. Kaya itong ating mga pagsasakripisyo, hindi ito masasayang. Yung awitin, maminamahal, hindi masasayang yung ating pagsasakripisyo. Yung lahat ng ating ginagawa, lalo itong pagbibigay. Ulitin ko po, mas marami kang tinatanggap na pagpapala kaysa sa iyong binibigay na ikaputandog. Sabi po ng isang dalubhasang manunulat. Mas marami tayong natatanggap ng mga pagpapala. Mga matatapat na Kristiyano, bilangin ninyo, mas marami kayong natatanggap na pagpapala kaysa iyong ibinibigay na 10 bahagi tandog. Pakatandaan po natin yan dahil mismo ang Diyos ang nagsasabi, give and it shall be given unto you. Good measure, pressed down, shaken together. Magbigay ka at ikay bibigyan, siksik, liglig at umaapaw. Dahil sa panukat na isukat, ay doon ka muling susukatin. Kaya nga, maminamahal,
sa mga matatapat na Kristiyano at sa hindi pa nagtatapat, think it over and over again. Sinabi ng 1 Corinthians chapter 4 verse 2, ayaw niyang ating mahal na Panginoon ng kanyang mga anak, masumpungan niyang hindi tapat. Gusto niya lahat ng mga anak ng Diyos magiging tapat. Alam na po natin yan. Yung laging paulit-ulit na sinasabi sa bawat 1,200, sa bawat 1,200,000, sa bawat 10,000, 2,000, pinaka-minimum po yan. Pero tuwang-tuwa ang mahal na Panginoon dahil gumagawa ka ng may katapatan. Ibinibigay mo ang iyong ikasampung bahagi ng dug. Yun ang gusto ng ating mahal na Panginoon para sa ating lahat. Kaya napakadaling damhin ang banal na presensya ng ating mahal na Panginoon sa ating pagtatapat na yan. Bunga po yan. Amen. Katapatan. Kaya lagi tayong madaling mapuspos ng Espiritu Santo ng ating mahal na Panginoon dahil sa katapatan natin. Kaya sa mga kapatid natin na parang ang layo ng ating mahal na Panginoon, di ka man lang makaluha, hindi ka man lang makaramdam ng banal na presensya ng ating Diyos na buhay, ito ang kulang maaari sa iyo. Binabaliwala mo ang aming eksplanasyon dito. Pero simulan mo. Mag-start ka ngayon. Mag-umpisa ka ngayon. Isang tiyak na bagay, pagpapalain ka na ng ating Diyos na buhay. Narito po, ating beloved Elder, Father GR, upang ipagpipray na po yung ating pagkakaloob upang yan ito.
Jesus. God bless you, mga minamahal. Pagpalain po tayo lubos ng ating napakabait, pinakamamahal na Panginoon. At hiniling natin yung ating mga kapatid na diyan sa sulok-sulok. May bakante po dito sa harapan, mga minamahal, para di naman mauuma yung ating mga ating mga ngaral. Occupy po ninyo itong ating harapan para na mapakinggan po natin lubos. Hindi tayo makatulog. Tayo pong lahat ay tumayo upang magbigay galang salita ng Diyos. Natin pinagpalang mga ngaral. Rito po tayong beloved elder, Brother June Amaro. Pumalakpak po natin ng malakas sa ating Diyos. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved ordained preacher, kung po po here. Tayo po'y manalangin, mga minamahal. Upo, dakilat mapagpala namin sa langit. Mahal na Panginoon Jesus, maraming salamat, mahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, sa umagang ito. Maraming salamat, mahal na Panginoon Jesus, sa paglagis mo sa bawat yugto na iyong pananambahan. Magmula po sa opening prayers, sa pag-MC, sa pag-awitan ng joyful at solemn songs, sa pagpapahayag ng mga buhay, pinagpalang mga anak mo, mahal na Panginoon Jesus. At maraming salamat, mahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Na hindi mo po pinagkait ipadama yung matamis banal na presensya. Hallelujah, sa mga special na awitin ng yung beloved choirs, mahal na Panginoon. Mahal na Panginoon Jesus. Maraming salamat, hallelujah, sa pag-iingat mo po sa amin na kami po'y pinarating wala lahat isang banal na gawain. Hallelujah, sa umagang ito, mahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, kami po'y humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aming mga nagawang pagkukulang, pagkakasala sa iyo. Hugasan mo po kami, mahal na Jesus, na yung banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Sagana ang akin, mahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Wala akong magagawa, mahal na Panginoon Jesus. Basahan lamang, kalikabok lamang ako, mahal na Panginoon Jesus, yung banal harapan. Ngunit minarapat mo, mahal na Panginoon Jesus, na ako'y tumayo. Hallelujah, pang magdala ng mensahe. Ako'y humihingi ng habag. Tulungan mo ako, mahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Ikaw ang maglagay ng mga kataga sa akin isipan. At ikaw maglangis sa bawat sabitin aking mga labi. At gisingin mo po ang diwa ng iyong mga anak, mahal na Panginoon Jesus. At sa unang panalangin ng aming mahal na Pastor Will Estrada Almeida, amin po sama-samang sinasaway ang lahat ng mga ori, hadlang gawa ng diablo. Cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. Glory to God. Magandang umaga po, mga minamahal. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila, pagpapasalamat at pagpaparangal ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. At dubling pagrespeto sa ating beloved parents in the Lord, sa ating Evangelist Pastor Will Estrada Almeida, at ganoon din po sa ating beloved assistant Pastor Lina Comon Almeida, at ganoon din po sa buong beloved Almeida family, at sa atin po mga beloved elders na kasama natin ngayon, sa atin po mga beloved pastoral workers dito po sa outreach na San Carlos City, Pangasinan, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher Kuya Buboy Nier, at sa kanila pong mahal na anak Ate Binesner, at ganoon din po sa mga live webcast viewers through Facebook and YouTube. Praise the Lord, saan man kayong dako, mga minamahal, naroroon. At sa atin po mga bisita, welcome po kayo sa banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry dito po sa outreach na San Carlos City, Pangasinan. Praise the Lord. Glory to God. Hallelujah. Glory to God po, mga minamahal. Ang atin pong timang ngayong mga minamahal sa umagang ito, ang Panginoon, ang ating kalakasan. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Lahat po ay sumigaw na praise the Lord. Glory to God. Last 2 weeks, last 2 Sunday, mga minamahal, nakalipas, kami po ay natasan doon po sa outreach po natin doon sa Umingan, mga minamahal. Grabe po ang aking kagalakan, hallelujah, sa kabutihan ng Diyos. Praise the Lord. Dahil mayroon pong sister doon, mga minamahal, na siya po ay dating tumboy, mga minamahal. Ngayon, hallelujah, nakadalo siya doon dahil mayroon po siyang loved ones doon, mga minamahal.
At na-bless ako, sobrang na-bless ako sa patutuo niya mga minamahal dahil dati siyang security guard doon po sa SI mga minamahal doon sa Cavite. Ngayon sabi niya, pag doon siya ilagay dahil babae nga mga minamahal, kaya doon sa lady guard. Ngunit makipagtalo siya mga minamahal dahil ayaw niya doon magpadestino sa lady guard dahil sa ano talaga siya. Doon sa security talaga daw siya. Kailangan doon siya sa mga panlalaki, mga minamahal. Kaya, grabe po, hallelujah. Talagang lalaking-lalaki ang dating, mga minamahal. Ngunit isang araw, hallelujah, mayroong nagbigay ng leaflets, mga minamahal, doon po sa dako ng SA, mga minamahal, dyan sa dako po ng Cavite, mga minamahal. Ngayon, nabasa niya yung paanyaya doon, mga minamahal. At binaliwala lang niya. Nariyan yung leaflets, tinanggap niya, at ito'y tinupi. Sinuksok niya, mga minamahal, kung saan niya nasuksok. At dumating yung time, mga minamahal, na siya po ay nagkaroon ng malubhang karamdaman. At doon niya naisip, mga minamahal, na hanapin niya yung leaflets na yun, mga minamahal. Nabasa niya doon, kung kayo ay may karamdaman, anong uri ng makaramdaman? Dumalo sa banal na gawain na Jesus Miracle Crusade International Ministry. Lahat ng inyong mga karamdaman, ito ay pagagalingin na aming pinakamahal na Panginoon Jesus. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Lahat po ay sumigaw na praise the Lord. So sa madalit sabi, mga minamahal, dumalo na siya. Nawala na yung astig-astig ang dating niya, mga minamahal. At doon niya napatunayan, mga minamahal, hallelujah, na wala palang kwenta nung sa ating kalakasan, baliwala sa atin ang mahal na Panginoon. Ngunit sa oras ng nandiyan na tayo, nakaratay na sa karamdaman, saka natin maiisip na mayroon palang Diyos. Kaya sa madalit sabi, nung dumalo siya, tinanggap niya ang bautismo sa tubig sa pangalan nating pinakamahal na Panginoon Jesus. Gradually, mga minamahal, yung kanyang malubhang karamdaman, ito po ay pinagaling ng ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Lahat po ay sumigaw na praise the Lord. Grabe, hallelujah. At walang nagsabi sa kanya na magpalit ka na ng damit. Sa patuloy niyang pagdalo, nakukonsensya na siya, mga minamahal, dahil siya lang ang nakasuot ng panlalaki. Lahat ng mga sisters, mahaba ang buhok, at nandyan mahaba ang mga palda, nariyan yung kasuutan, may kabanalan. Kaya, grabe, nung matapos ako magmensahe, kasama po ang ating beloved elder, Saldi de Guzman, lumabas na po kami, mga minamahal, para pauwi na. Dali-dali siyang lumapit sa akin. Sabi niya, Brad, salamat. Grabe po ang paghagulgol ko sa pag-iyak. Sabi ko, sis, huwag kang magpasalamat sa akin. Magpasalamat ka sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus dahil ang lahat ng tumatayo sa banal na pulpito, hindi po kami may kapangyarihan dyan, bagkus ginamit lang kaming instrumento sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Grabe po, hallelujah. Puspos siya, mga minamahal. During altar call, hallelujah, nandyan, grabe ang himala, ginawa sa kanya nating pinakamahal na Panginoon Jesus. Na-save na siya sa ating banal na gawain. Nariyan, hallelujah, ilang beses siyang na-aksidente sa motor. Ngunit ang sabi niya sa akin, grabe ang kabutihan ng Diyos sa ministeryong ito. Hallelujah. Purihin natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Palakpakan natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Lahat ay sumigaw na praise the Lord. Grabe. Kaya sabi ko, ipagpatuloy mo yan, sis. Huwag mo nang balikan yung mga dati mong gawa mo noon. Nakita mo na dito, hallelujah, ikaw na mismo ang nagsasabi na ang Diyos sa ministeryong ito ay totoo. Siya ay dakilang manggagamot,
siya ay Diyos na great provider. Kaya grabe po, hallelujah, ako po'y na-bless at higit sa lahat, lalong na-bless din ako mga minamahal. 5 years ago, hallelujah, na mayroon akong, hallelujah, kapatiran natin na hindi ko na po nakita doon, hallelujah, nagkita-kita kami doon mga minamahal, hallelujah, at na-bless din ako dahil nung nandito siya noon mga minamahal, hallelujah, nagpatotoo siya, natutulog si Brother John, kaya wala akong alam. Ngayon, nagpasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus, hallelujah, nung nadako kami, hallelujah, doon sa Umingan, nung inulit niya yung kanyang patotoo, nung nandoon siya sa Saudi Arabia, mga minamahal, hallelujah, na parihas kami trailer driver doon, mga minamahal, grabe, doon na tumulo ang aking luha. Palakpakan natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Lahat po ay sumigaw na praise the Lord. At nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah, nung ako'y nasama sa ating beloved ordained preacher sa Surigao City, hallelujah, na hindi ko makalimutan ang Surigao City, na ito po ang lugar ng ating beloved parents in the Lord, hallelujah, na doon din ako, hallelujah, hindi ko inaasahan, hallelujah, na makatayo ako sa banal na pulpito ito, mga minamahal. Kaya grabe po, hallelujah, aking kagalakan, hallelujah, nung time na yon, hallelujah, dahil nagkita-kita kami doon, mga minamahal, ng loved ones na ating beloved ordained preacher, hallelujah, naging sa pag-awitan ng choir singing, mga minamahal, siya ang naging soloista doon sa kahabagan nating pinakamahal na Panginoon doon po sa outreach na Surigao City. Nakasama din namin, hallelujah, sa pagpupuri sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus doon sa Umingan. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Glory to God, hallelujah. Grabe ang kabutihan ng Diyos, hallelujah, sa ministeryong ito. Kaya kapag tayo ay narito, hallelujah, ibigay natin ang tao sa pusong pagpupuri, hallelujah, sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Huwag nating gawing biro, mga minamahal, hallelujah. Sikapin natin, hallelujah. Gumising na po tayo, hallelujah, dahil nakaidlip-idlip na rin naman tayo, mga minamahal, magmula kagabi. Hallelujah. Hindi po tayo, hallelujah, makapagpatuloy kung wala ang lakas na nagmumula sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Lahat po ay sumigaw na praise the Lord. Nandyan yung mga sari-saring mga problema natin, mga minamahal. Pero kapag tayo ay magtiwala sa ating dakilang Diyos, sa pagtitiis na mayroon tayo, palagi tayong may masasandalan. Walang iba kundi ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Papalakpakan ba natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus? Sa totoo lang, mga minamahal, tayo ay mga mahihina, pero tayo'y lumakas dahil sa dakilang Diyos. Hallelujah, na ating sandigan, mga minamahal. Kapag ikaw ay nang lupaypay o ako ay nang lupaypay, karamihan sa atin, mga minamahal, mayroong mga karamdaman, aburido, walang kapayapaan sa puso't isipan. Ang sabi ng bilin ng ating beloved parents in the Lord, wala tayong ibang sandata bilang mananampalataya sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Hallelujah! Ang lumuhod, hallelujah, itaas ang ating mga kamay, ipikit ang ating mga mata, magpuri, magpakumbaba, hallelujah, mag-alay ng pag-aayuno. Yan ang mga sandata, hallelujah, na iniwan ng ating parents in the Lord, hallelujah. Grabe, hallelujah. Ang mga sandata na ito, hindi natin kailangan ang makipagsuntukan, hindi natin kailangan ang makipagbarilan. Hallelujah, bagkus, ipikit ang ating mata, ipanalangin natin, hallelujah. Diyos ang bahala sa lahat. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Lahat po ay sumigaw na praise the Lord. Hallelujah, glory to God. Kindly po, pakibasa po sa Habakkuk 3:19. Huwag kayong matulog, mga minamahal. Madali lang tayo ngayon, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Habakkuk 3, Kapitulo 3, versikulo 19. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ni Habakkuk, ang kabanata po ay 3 at ang talata po ay 19. Ito po sinasabi, si Jehovah na Panginoon, siyang aking lakas
at ginagawa niya ang aking mga paa na gaya ng sa mga usa. At ako'y palalakarin niya sa aking mga mataas na dako. Amen. Amen. Praise the Lord. God bless po. Bible reader. Hallelujah. Si Habakuk, mga minamahal, siya po ay hindi major na propeta, mga minamahal. Hindi siya katulad ni Propeta Isaiah at Propeta Jeremias na sila po ay mga major na mga propeta, mga minamahal. Sabi sa talata, ang mahal na Panginoon Hesus, ang aking kalakasan, tulad ng usa na kahit sa matarik na mga bundok, kaya nilang umakyat. Hallelujah. Ni sa mga bangin, mga minamahal, dahil sa lakas ng kanilang mga paa. Kaya sa ating paglilingkod, mga minamahal, napakaraming pagsubok. Ngunit kapag tayo ay seryoso sa ating paglilingkod, sa ating mahal na Panginoon Hesus, ang Diyos ang magbibigay sa atin ng kalakasan upang hindi tayo tuluyang malugmok. Ang gusto lang ng ating dakilang Diyos na makita niya tayo na patuloy na nakatayo kahit na sa mga pagsubok tayo, mga minamahal. Hallelujah, hindi tayo manglupaypay. Kailangan kung nasa problema ka, huwag kang magmukmok sa, hallelujah, silid ng iyong bahay. Bagkus ang gagawin mo, hallelujah, sikapin mong dumalo 3 times a week sa kanyang banal na gawain. Hallelujah, sikapin mong magpuri. Hallelujah, nasa inyong tahanan o kaya nasa iyong trabaho ka, hindi kailangan ng pagpupuri, mga minamahal, na ipagsisigawan mo dahil ang ating Diyos, hindi siya bingi, mga minamahal. Ano man, hallelujah, ibulong mo, hallelujah, ang iyong pagpupuri. Ibusumbong mo sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus ang iyong problema. Nariyan siya, handang tumugon, hallelujah. Lagi na po nating isipin, mga minamahal, hallelujah, hallelujah, na huwag tayo palaging matatakutin, mga minamahal. Kung nasa critical tayo na sitwasyon, hallelujah, tapat ang Diyos sa kanyang mga pangako. Hindi niya tayo iiwan, hindi niya tayo pababayaan. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Lahat po ay sumigaw na praise the Lord. Ganon ang gusto ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Ayaw niya yung mga anak niyang masyadong matatakutin. Dahil yung takot at yung bagabag, mga minamahal, yan ay gawa ng kalaban para hadlangan tayo, para hindi na tayo dumalo sa kanyang banal na gawain. Diyan mag-umpisa, mga minamahal, na unti-unti na tayong manlalamig, lalayo sa kanyang banal na gawain. Kaya binigyan tayo ng mga pagsubok. Hallelujah. Sinukat tayo na ating pinakamahal na Panginoon Hesus kung gaano ba tayo katatag. Hallelujah. Bilang hallelujah, membro ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Lahat po ay sumigaw na praise the Lord. Hallelujah. Glory to God. Kindly pakibasa, hallelujah, sa Habakuk 3, Kapitulo 3, versikulo 17 hanggang 18. Praise the Lord. Aklat po ng Habakuk sa Kabanata 3, talata 17 hanggang 18. Sapagkat bagamat ang puno ng igos ay hindi namumulaklak, ni magkakaroon man ng bunga sa mga puno ng ubas, ang bunga ng olibo ay maglilikat, at ang mga bukid ay hindi magbibigay ng pagkain. Ang kawan ay mahihiwalay sa kulungan, at hindi na magkakaroon ng bakahan sa mga silungan, bakahan sa silungan. Gayon may magagalak ako sa Panginoon. Ako'y magagalak sa Diyos ng aking kaligtasan. Amen. Praise the Lord. God bless po, Bible reader. Sa versikulong ito, mga minamahal, ito'y katulad sa mga Israelita noon na akala nila iniwan na sila ng mahal na Panginoon Hesus. Nakatulad sa atin, mga minamahal, sa mga problemang mayroon tayo, na akala din natin na iniwan na tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Pero nagkamali po tayo, mga minamahal, dahil hindi po lumalayo sa atin ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Bagkus tayo lang ang gumawa, hallelujah, para lumayo sa Kanya. Hallelujah, yung unti-unti na tayong, hallelujah, manlalamig, unti-unti na tayong hindi dadalo sa Kanyang banal na gawain.
tayo ang gumawa ng hallelujah daan upang tayo ay unti-unting lalayo sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Minsan kasi gusto makita na ating pinakamamahal na Panginoon Hesus na kaya pa po ba nating magpuri kahit nasa grabe tayong mga suliranin, mga minamahal, na kaya pa po ba nating dumalo 3 times a week sa kanyang banal na gawain na nasa grabe tayong karamdaman, nandyan tayo sa grabing mga pagsubok. Gusto ng Diyos na makita sa atin na kaya pa ba sa Kristiyanong ito. Gusto ng mahal na Panginoon na makita niya tayo anumang unos ang ating maranasan. Kailangan patuloy tayong nakatayo sa sarili nating mga paa. Huwag tayong, hallelujah, magpa-epekto, hallelujah, sa mga gawa ng kalaban, mga minamahal. Kailangan, hallelujah, tulad sa nabasa natin sa bersikulo, tulad sa usa na malakas ang mga paa, na kaya niyang tumakbo ng matulin, kaya niyang umakyat, hallelujah, sa matarik na mga bundok, kahit sa mga bangin, kaya niya, mga minamahal. Kaya yun ang gusto ng ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah, ihalin tulad niya sa usa. Tayong mga Kristiyano, kailangan, hallelujah, sa oras ng mga problema, hallelujah, huwag tayong magpa-apekto. Kailangan pakita natin sa Kanya, hallelujah, na kaya natin, hallelujah, ang mga utos niya, hallelujah, ang dumalo 3 times a week sa Kanyang banal na gawain, hallelujah, kailangan nandyan yung magpupuri tayo sa ating mga tahanan, hindi yung, hallelujah, salita ka ng salita, wala naman sa gawa. Ang gusto nating pinakamahal na Panginoon Hesus, kapag nagsalita ka, kailangan gagawin. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Lahat po ay sumigaw na praise the Lord. Kaya ang mga Israelites noon, mga minamahal, nalungkot sila. Dahil nung panahon, hallelujah, na bulaklak na mga puno, mga minamahal. Walang bulaklak na nakita, hallelujah, sa mga puno, mga minamahal, na inaasahan nila na kapag magkaroon ng bulaklak, sigurado na mayroong bunga. Ngunit nung mga panahon na yon, mga minamahal, wala silang bulaklak na makita, kaya walang bunga yung mga puno, mga minamahal. Inaabangan nila niyang mga igos dahil sigurado kung magkaroon ng bunga, kaso wala talaga, mga minamahal. Ang bukid, mga minamahal, wala ding mga halaman. Kaya ultimo, turel, mga minamahal, walang laman ng mga baka. So grabe ang tagutom, grabe ang trials ng mga panahon na yun, mga minamahal. Dahil walang makain. Ngunit, ang sabi nga dito sa Habakuk Kapitulo 3, versikulo 17 hanggang 18, sapagkat bagamat ang puno ng igos ay hindi namumulaklak, ni magkaroon man ng bunga sa mga puno ng ubas, ang bunga ng olibo ay maglilikat, at ang mga bukid ay hindi magbibigay ng pagkain, ang kawan ay mahihiwalay sa kulungan, at hindi na magkaroon ng bakahan sa mga silungan. Sa 18, gayon may magagalak ako sa Panginoon, ako'y magagalak sa Diyos ng aking kaligtasan. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Lahat po ay sumigaw na praise the Lord. Glory to God. Pero ang ginawa ni Propeta Habakuk, mga minamahal, hindi, hallelujah, naging hadlang yung mga problema na yon, nung tagutom, grabing tagutom na yon, mga minamahal, hallelujah. Ang ginawa niya, patuloy siyang nagtaas ng kanyang mga kamay. Hindi ito naging hadlang sa kanyang pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah. Grabe po, hallelujah. Katulad, mga minamahal, hallelujah, sa ginawa ng ating mahal na pastor, Will Estrada Almeida, nung sila ay umakyat, hallelujah, sa Talipaw, Hulusulo.
mapag-usapan natin itong mga minamahal dahil malapit na rin po mga minamahal ang darating na anniversary ng Talipaw Victorious Anniversary. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Lahat po ay sumigaw na praise the Lord. Umakyat ang ating mahal na pastor, 10 na mga 12 warriors doon sa Hulusulo mga minamahal, sa kuta ng Abu Sayyaf, upang buhayin ang mga patay na pananampalataya na mga bandidong Abu Sayyaf na yan. Noong bago pa ang ating mahal na pastor doon, walang respeto. Ito, hallelujah, naririnig ko sa mga 12 warriors na nagpatotoo nung unang dating, hallelujah, baba nila galing sa Talipaw, Hulusulo, mga minamahal. Nariyan, wala silang respeto. Tinatawag lang nila ang ating mahal na pastor na Almeida. Nasaan na ba si Almeida? Patayin natin si Almeida. Ganon mga minamahal. Ngunit, hallelujah, ang tawag nila, kahit ganon, wala silang, hallelujah, respeto sa ating parents in the Lord, sa ating mahal na pastor, Will Estrada Almeida. Ngunit, hallelujah, nung binomba na sila mga minamahal, hallelujah, nag-declare ang ating Presidente Erap Estrada na ibumbahin na ang kuta ng Abu Sayyaf. Ngunit ang sabi na ating mahal na pastor, hallelujah, na patuloy silang nagpupuri, hallelujah, nag-aayuno, hallelujah. Sabi ng ating mahal na pastor sa mga kasama niyang 12 warriors, hallelujah, huwag tayong kumain para tayo, hallelujah, ay mabuhay. Grabe po, hallelujah, ang kapangyarihan sa pag-aayuno mga minamahal. Kaya, hallelujah, yung panawagan, hallelujah, dito, hallelujah, sa ating beloved ordained preacher, hallelujah, na tayo mag-aayuno, tayo magpupuri. Huwag nating baliwalain yan, mga minamahal. Hallelujah. Ngunit, hallelujah, pinakita ng ating pinakamahal na Panginoon Hesus sa mga mamamatay tao na yung mga Abu Sayyaf na yan, mga minamahal, hallelujah. Nung sila'y pinumba, hallelujah, nandyan patuloy yung pagpupuri, hallelujah, pag-aayuno ng ating mahal na pastor, Will Estrada Almeida, 10 na mga 12 warriors, hallelujah. Sabi niya, mag-ayuno tayo, huwag tayong kumain para tayo mabuhay. Hallelujah. Alam niyo po, mga minamahal, habang nandyan yung airstrike, hallelujah, na mga Seekers King helicopter na yan, hallelujah, binubumba sila, niraratrato yung kuta, mga minamahal, hallelujah. Ngunit ang himala na ating pinakamahal na Panginoon Hesus, walang isang tinamaan. Dahil sinakluban ito ng grabing makapal na ulap, grabe ang pags, mga minamahal, hallelujah. Nandiyan yung patotoo ng mga sundalo, hallelujah, na sila mismo ang nagbumba. Pinakita na ating pinakamahal na Panginoon Hesus na ang propeta ng Diyos, hallelujah, ang ating mahal na pastor, Will Estrada Almeida, siya ang tunay na sugo ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. At doon, hallelujah, bumilib yung mga Abu Sayyaf, hallelujah. Grabe ang mahal na pastor ninyo. Grabe ang kapangyarihan. Hallelujah. Isipin nyo, binumba na tayo, hindi tayo tinamaan. Grabe, helicopter na yung ginamit sa pagbumba, hindi pa tayo tinamaan. Ganon, hallelujah, kabuti ang Diyos sa ministeryong ito. Kaya hindi na ito, hallelujah, wala nang atrasan, hallelujah. Pinakita na sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus, hallelujah, ibinuhay sa buhay ng ating mahal na pastor, hallelujah. 12 prayer warriors doon, mga minamahal, hallelujah, nandoon sila sa bundok ng Talipaw, Hulusulo, hallelujah. Pinakita ng ating dakilang Diyos ng ministeryong ito ay totoo. Ang Diyos dito, hallelujah, ay paghimala. Ang Diyos dito ay great provider. Ang Diyos dito ay great physician. Hallelujah. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Lahat po ay sumigaw na praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Glory to God. Grabe. Nung sila ay nakababa na, nariyan, hallelujah, nabalitaan ng ating mahal na pastora bilang asawa, nariyan yung pinasok ng grabing lamig ang katawan ng ating mahal na pastor. Ura-uradang pumunta ng Hulusulo yung ating mahal na pastora upang pangalagaan
ang, hallelujah, ating mahal na pastor. Ngunit grabe ang pag-ibig ng ating parents in the Lord. Ang sabi niya, sweetheart, bumalik ka sa Manila dahil nandoon yung maraming mga tupa. Kailangan mo silang alagaan. Pabayaan mo ako dito, kaya ko ang aking sarili. Ganon, hallelujah, kabuti ang ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Nariyan, hallelujah, ang ating mahal na pastor, hallelujah. Lagi nating alalahanin, hallelujah, ang kanyang mga kabutihan na ginawa, hallelujah. Ito na tayo ngayon, mga minamahal, tinatamasa na natin ang mga pagpapala, hallelujah. Kaya huwag na tayong umatras, hallelujah. Kailangan, hallelujah, kung ano yung tinuro nila, hallelujah, sinabing magpakainit kayong maglingkod sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Sa oras ng problema, wala kang ibang sandatang gagamitin, hallelujah. Lumuhod ka, magpakumbaba ka, hallelujah, humingi ka ng tawad sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah, isang tiyak na bagay. Kung nakita ng Diyos ang iyong 100% hallelujah, paglilingkod sa Kanya, lahat ng kahilingan mo, anumang karamdaman mayroon ka, anumang kailangan ang gusto mo, hallelujah, wala kang kapayapaan sa iyong puso't isipan, ibigay yan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah. Dahil siya ang nangako, hindi tao. Kailangan sikapin natin, mga minamahal. Sabi nga dito sa Pilipos 2:12, work with your own salvation with fear and trembling. Kaya huwag nating iasa ang ating mga kanya-kanyang kaligtasan. Huwag nating sabihin na mainit naman yung aking tatay, mainit naman yung aking kapatid. Hindi pinag-usapan dito ang ating tatay, ang ating nanay, kundi mismo, tayo mismo, mga minamahal, ang magsikap, sumunod, hallelujah, sa kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Sapat na ang mga turo, hallelujah, na iniwan ng ating beloved parents in the Lord, ating mahal na Pastor Will Estrada Almeda at Assistant Pastor Lina Kumon Almeda, hallelujah, sundin natin upang ang lahat ng ating mga kahilingan, ito po, hallelujah, ay ipagkaloob sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Dito po sa unang Juan 1:7, mga minamahal, wala akong isinulat sa inyo na anumang bagong utos, kundi ang dating utos na nasa inyo, buhat ng pasimula sa dating utos, ang salita na inyong narinig. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Kaya mga minamahal, huwag na po tayong magbiro, hallelujah, sa paglilingkod na ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Kapag nandito tayo, kung ano yung ating ginagawa, hallelujah, bulay-bulay natin ang kabutihang ginawa ng Diyos sa ating buhay. Hindi pa ba sapat na ang iyong karamdaman, ang aking karamdaman, nung nandyan na tayo sa bingat ng kamatayan, pinagaling tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Tumawag tayo dito sa pastoral, tumawag tayo dito sa mga pastoral workers, umaga't hapon, kasama tayong ipinapanalangin nila. Hallelujah, na ingatan tayo, pagalingin tayo sa lahat ng ating mga karamdaman, bigyan tayo ng kapayapaan sa ating puso't isipan, at ipagkaloob yung ating mga kahilingan. Yun lang ang gusto ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, na huwag tayong alisin natin yung mga takot na yan, mga bagabag na yan, dahil yan ay gawa ng kalaban upang tayo ay ihiwalay niya sa ministeryong ito. Hallelujah. Sa 25 years ko po, hallelujah, na paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, sa kahabagan ng ating mahal na Panginoon, hallelujah, sa unang panalangin ng ating mahal na Pastor Will Estrada Almeda, dito ko po nakita yung aking pagkaluko-luko noon. Siguro kung hindi ako na-save sa ministeryong ito, matagal na akong ibinaon dyan sa lupa. Ngunit napakabuti po ang Diyos sa ministeryong ito. Hallelujah. Ang Panginoon ang ating kalakasan. Yun lagi, mga minamahal, ang itanim natin sa ating mga isipan. Kaya dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, kaluwalhatian, kadakilaan at pasasalamat ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Praise the Lord. At akin na pong tinatawagan ating beloved Elder Dio Rodriguez
sa pangunguna po sa altar call. Praise the Lord. Kanang iyong biyaya, ang buhay ko, hawak mo sa iyong kamay. Mula sa pagpapakula hanggang sa pag-ibig, awitin ko ang kabutihan ng Diyos. Mahal kita, walang hanggan ang iyong biyaya. Buhay ko, hawak mo sa iyong kamay. Mula sa aking pagkulang hanggang sa pag-ibig, awitan ko ang kabutihan ng Diyos. Ika'y tapat sa habang buhay. Ika'y mabuti magpagkailanman. Hanggat ako ay nabubuhay, aawitin ko ang kabutihan ng Diyos. Pag-ibig mo ay siyang gabay sa kasakitan. Nanayan ka sa gitna ng kaliman. Ika'y aking kaibigan, o Diyos aking Ama. At ako'y buhay sa kabutihan ng Diyos. Ika'y tapat sa habang buhay. Ika'y mabuti magpagkailanman. Hanggat ako ay nabubuhay, awitin ko ang kabutihan ng Diyos. Pag-ibig mo sa habang buhay, ika'y mabuti magpagkailanman. Hanggat ako ay nabubuhay, awitin ko ang kabutihan ng Diyos. Pag-ibig mo ang siyang gabay sa kasakitan. Nariyan ka sa gitna ng kadiliman. Ika'y aking kaibigan, o Diyos aking Ama. At ako'y buhay sa kabutihan ng Diyos. Ika'y tapat sa habang buhay. Ika'y mabuti magpagkailanman. Hanggat ako ay nabubuhay, awitin ko ang kabutihan ng Diyos. Kailan may di nagbabago ang kabutihan mo. Kailan may di nagbabago ang
tapat sa habang buhay. Ika'y tapat magpakailanman. Hanggat ako ay nabubuhay, aawitin ko ang kabutihan ng Diyos. Hallelujah, hallelujah. Mga minamahal, hallelujah. Tunay na napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Grabe ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon sa atin. Bagamat maraming pagkakataon na tayo nagkukulang, nasasaktan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Minsan tayo lumalayo sa ating dakilang Diyos. Ngunit tayo patuloy na hinahabol ng kabutihan ng Diyos. Ang kabutihan ng Diyos ang siyang umahabol sa atin. Hallelujah. Ngunit tunay na napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Grabe ang pag-ibig niya sa atin. Hallelujah. Na tayo inuunawa. At tayo minamahal ng ating dakilang Diyos. Kaya minamahal, hallelujah. Ating patuloy na papurihan, paglingkuran ng ating dakilang Diyos ng buong puso at kaluluwa. Malapit na ang pagbabalik ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Hallelujah. Ating ihanda ang ating mga sarili, minamahal. Malapit na ang katuparan ng lahat ng mga bagay. Hallelujah. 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 Ang pangakong kasaganahan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya wala nang lingunan, mga minamahal. Hallelujah. Harapin na natin ang pangako ng Diyos na inilahan para sa atin. Hallelujah, hallelujah. Kaya sa ating mga minamahal na bisita, maging sa ating mga beloved viewers, hallelujah. Napakahalaga ng kaligtasan, hallelujah. Na kung saan minamahal, hallelujah. Grabe kung hindi tayo mapapasok sa kaligtasan na ito, minamahal. Isang kaparusahan talagang grabe ito, minamahal, na talagang magsisi man tayo, wala nang pagsisi, minamahal. Kapag sa pagtunog ng trumpeta, hallelujah, hindi sa hallelujah, nakahirap. Kinaroon, hallelujah, sa ating mga beloved viewers, hallelujah, may apa reglamento ng ligtasan. Kaya tanggapin na natin ang ating pinakamamahal na Panginoon bilang Diyos at Hari ng ating mga buhay. Mahirap man sabihin, minamahal, sabi ng 1:12, hallelujah. Lahat ng tao ay anak ng Diyos. Hallelujah, lahat ng tao ay nilikha ng Diyos. Ngunit hindi lahat ng tao ay anak ng Diyos. Hallelujah. Ang kanyang binigyan lamang ng karapatan maging anak ng Diyos, yung tumanggap sa kanyang marilag at banal na pangalan. Hallelujah. Kaya mga minamahal, hallelujah, ating tanggapin ang ating dakilang Diyos. May 4 na reglamento ng kaligtasan. Una, ang pananampalataya. Ang pagtitiwala sa buhay na Diyos na walang iba kundi ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Pangalawa po, ang pagsisisi. Kaya kailangan natin pagsisihan ng lahat ng ating nagawang kasalanan simulan pagkabata hanggang sa mga oras na ito. Mga minamahal, hallelujah, walang matuwid, wala kahit isa. Kahit sabihin natin ang pinakamabuting tao, lahat, wala nakaabot sa pamantayan ng Diyos, lahat ay nagkasala. Pangatlo, ang bautismo sa pangalan natin pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nandito nakaloob na mahal ang kapatawaran sa ating mga kasalanan, hallelujah. At lalaki pa mga tanda, hallelujah, pag tayo nagpabautismo sa ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. At ang pang-apat po, ang bautismo sa Espiritu Santo. Ang gagawa na po nito ang ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya nyo nakita, mga pag-awitan ng beloved choir, nandun nanginginig, nagtitrembling, hallelujah, nag-speaking in tongues. Yan ang bautismo sa Espiritu Santo, hallelujah, na ating binigay po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ang ating pinakamamahal Panginoon po ang nagbabautismo. Kaya sa ating mga minamahal na bisita, maging sa ating mga beloved viewers, hallelujah, itaas po natin 2 kamay. Sumunod po sa maikling panalangin, aking sambitin, minamahal. Sumunod po kayo, hallelujah. Mahal na Panginoong Hesus, maraming salamat po sa iyong salita na aking napakinggan. Ako po'y humihingi ng tawad sa lahat ng aking kasalanan.
Simula nang ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na to, hugasan mo po ako ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Tinatanggap kita bilang Diyos at Hari ng aking buhay. Isulat mo po ang aking pangalan sa aklat ng buhay diyan sa kalangitan. 10 ng aking mamahal sa buhay. Sa pangalan mo, mahal na Panginoong Sus, na aking tinanggap. Amen. Praise the Lord. Kami na po manalangin sa inyo, manamahal. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. O mapagpala po namin ang mga Diyos na pinakamakapangyarihan sa lahat. Hallelujah. Sa unang dalang, beloved evangelist Pastor Valdez Rada Almeida. Mahal na Panginoon, aming sinasamo sa iyo. Mahal na Panginoon, ang lahat ng tumanggap. Mahal na Panginoon, hallelujah, aming samot dalangin, panghawakan mo sila, gabayan mo sila, mahal na Panginoon. Hindi ito una na kanilang pagtanggap, hallelujah, bagkus ito simula ng kanilang paglilingkod, mahal na Panginoon. Gamitin mo sila maging sa kaligtasan ng kanilang mamahal sa buhay. Panghawakan mo sila, mahal na Panginoon, at isama mo silang magmana ng buhay na walang hanggan. At ito ang aming samot dalangin sa unang dalangin, beloved evangelist Pastor Valdez Rada Almeida. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Tayo po'y dumalangin man mahal. Hallelujah. Sa ating mga pangailangan. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Hallelujah. O mapagpala po namin ang mga Diyos na pinakamakapangyarihan sa lahat. Sa inyo pong pinakamakapangyarihan pangalan, pinakamamahal pang Jesus. Hallelujah. Sa unang dalang, beloved evangelist Pastor Valdez Rada Almeida. Hallelujah. Mahal na Panginoon. Hallelujah. Kami humingi ng habag, humingi ng kapatawaran. Mahal na Panginoon, sa aming mga pagkakasala na gawa na hindi kaya, O Diyos. Mahal na Panginoon, patawarin niyo po kami. Hugasan niyo po kami ng iyong kabanal-banalang dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Mahal na Panginoon, linisin mo kami. Mahal na Panginoon, hallelujah. At ang mahal na Panginoon, namin samot panalangin, hallelujah. Patuloy kami bigyan ng kalakasan sa paglilingkod, kagalakan sa aming mga puso, mahal na Panginoon, hallelujah. Tulungan kami maging sa aming mga kahinaan, O Diyos, alisin mo, tulungan mo kami lagi makasunod ayon sa iyong kalooban, O Diyos, hallelujah, hanggang sa muli mong pagbabalik. Patuloy bigyan ng kalakasan, maging aming mga mahal na kapatid na nasa banig ng karamdaman, O Diyos, iyong ibangon sila, mahal na Panginoon. Aming mga kapatid na nangangailangan ng mga bagay na kanilang mga pangailangan, iyong ipagkaloob, O Diyos, hallelujah. Patuloy silang panghawakan, maging sa kanilang mga negosyo, sa kanilang mga pananim, mahal na Panginoon, hallelujah. Patuloy mong pagpalain, O Diyos, hallelujah. Patuloy gabayan ang lahat ng aming mga kapatid, maging sa kanilang lahat ng mga ginagawa. Pagpalain mo kaming lahat, O Diyos. Ito ang aming samot dalangin sa iyong pinakamakapangyarihang pangalang Jesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. At sa ating mga minamahal na kapatid, hallelujah, patuloy tayong sumamo sa ating dakilang Diyos, yung ating mga nararamdaman, maging sa mga problema, hallelujah, patuloy nating sawayin niya, minamahal, hallelujah. At sa ating mga minamahal na kapatid, ipatong po natin ating mga kamay sa ating mga ulunan, hallelujah, yung ating kanang kamay at kaliwa kung saan yung ating mga karamdaman, hallelujah. Sa ating mga minamahal na kapatid na may mga problema, may mga nais maligtas, ang kanilang mamahal sa buhay, itaas ang dalawang kamay, hallelujah, hallelujah. At tayo po magsumamo sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, mapagpala po namin ang mga Diyos sa pinakamakapangyarihan sa lahat sa inyong makapangyarihan pangalan ng aming pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Ayon sa iyong salita, O Diyos, na kapag kami nakaramdam ng iyong matamis at banal na presensya, at kayang-kaya namin sawayin lahat ng uri ng gawa ng kaaway. Hallelujah. At sa unang dalang, beloved evangelist Pastor Valdez Rada Almeida, aming sinasaway lahat ng uri ng karamdaman, demonyong leukemia, diabetes, hallelujah, lagnat, ubo, sipon, tarangkaso, hallelujah, hallelujah, sakit sa puso, high blood, ketong, hallelujah, lahat ng uri ng gawa ng kaaway, hallelujah, cast out in the mighty name of Jesus, be healed in the mighty name of Jesus, lahat ng uri ng gawa ng kaaway, cast out in the mighty name of Jesus, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, lahat ng uri ng gawa ng kaaway, cast out in the mighty name of Jesus, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Hallelujah. Tayo po tumayo, minamahal. Bilang dati naman po natin ginagawa, minamahal. Tayo tatalon 3 beses ng talon ng pagtatagumpay. Palakpakan mo natin yung pinakamamahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak para sa ating pinakamamahal na Panginoon. Tatalon na jump 3 times. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Palakpakan mo natin yung pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. Hallelujah. At sa hindi na rin po pagtatagal, minamahal, atin na pong binibigay ang buong pagkakataon para po sa mga mahalaga pong announcement, atin pong binibigay sa ating beloved elder, beloved brother J.R. Serafica. And praise the Lord.
God bless you po. Hallelujah sa ating mga ngaral, mga minamahal sa ating beloved elder, beloved brother D. Rodriguez. Hallelujah. Palakpakan po na natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos. Lahat magsabi, praise the Lord! Purihin po ang Diyos na buhay. Hallelujah. Ngunit bagong lahat, mga minamahal. Hallelujah, kung muna nagpapabot ng pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila, pagsamba sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Hallelujah, doble paggala, pag-respeto po sa mga turo at pangangaral. Maminaman, hallelujah, ng ating kagalang-galang mga pastor, Walter Sada Almeida, hallelujah, pagbati rin po minamahal sa ating beloved assistant pastor, Lina si Almeida sa ating pong beloved Mama Dear, mga minamahal. Hallelujah, pagbati rin po minamahal sa Almeida family, mga minamahal. Hallelujah sa ating mga Libiscas viewers sa YouTube and Facebook, mga minamahal, at sa lahat ng mga manggagawa po minamahal, mga hindi po sa nangasiwa, dito po sa lugar na po minamahal, hallelujah ng San Carlos City, Outreach, Pangasinan, sa ating beloved ordained preacher, Kuya Bubay Neri, mga minamahal, hallelujah, magbati rin po minamahal sa kanilang beloved daughter, Ate Bayis Neri, mga minamahal, hallelujah, ng isang mapagpalang umaga na po, mga minamahal, sa pangalan ng ating dakilang Diyos na buhay po rin po, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, para po sa ating mga announcement, mga minamahal, hallelujah, nandiyan po, mga minamahal, hallelujah, regular po, mga minamahal, hallelujah, na dumalo, mga minamahal, hallelujah, sa gawain ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, ng 3 beses, mga minamahal, sa isang linggo, mga minamahal, hallelujah, may gawain po tayo, mga minamahal, hallelujah, na dapat, mga minamahal, dumalo po tayo, mga din ang turo, ang sabi ng ating kagalang-galang mga Pastor Wilder Sada Almeida, kung gusto nating makamtan, mga minamahal, ang langit at buhay na walang hanggan na ipinangako ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, dumalo po tayo ng 3 times a week, Wednesday, Friday, mga minamahal, hallelujah, hanggang Sunday General Service po, mga minamahal, dito po, mga minamahal, hallelujah, sa San Carlos City, out sa may barangay, mga minamahal, 157 Palaming Road, mga minamahal, hallelujah, barangay Mamarlao, San Carlos City, Outreach, Pangasinan, mga minamahal po rin ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, ang ating pong schedule of service, mga minamahal, natin pong Wednesday midweek service, mga minamahal, nag-start po tayo ng 1:00 at natatapos po yan, mga minamahal, ng 5:00 po, mga minamahal, hallelujah, ng hapon, mga minamahal, ang ating Friday overnight prayer, mga minamahal, hallelujah, nag-start po tayo ng mga minamahal ng Friday ng gabi, mga minamahal, ng 9:00, mga minamahal, hallelujah, at natatapos po tayo ng Sabado, mga minamahal, ng 6:00 po ng umaga, mga minamahal po rin ang Diyos na buhay, at ang Sunday General Service po natin, mga minamahal, nag-start po tayo ng 9:00, mga minamahal, hallelujah, at natatapos po tayo ng 3:00 po, mga minamahal, ng hapon, mga minamahal, sa araw po yan ng linggo, mga minamahal, patuloy din po nating, mga minamahal, suportahan ng ating TV at radio program po, mga minamahal, hallelujah, kung mayroon po tayong 5 piso, 10 piso, mga minamahal, idaan po natin yan sa may sister information, mga minamahal, at manood din po tayo, mga minamahal, sa ating TV program, mga minamahal, sa PTV 8 every Saturday, mga minamahal, hallelujah, mula 10:00 po, mga minamahal, ng imedya, mga minamahal, ng Sabado, mga minamahal, ng gabi, at natatapos po ng hating gabi po ng hallelujah, 12:00 po, imedya ng hating gabi, mga minamahal, purin po, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, at palagi rin po tayong manood, mga minamahal, sa ating Facebook, mga minamahal, live streamer, mga minamahal, at mag-subscribe na rin po, mga minamahal, hallelujah, sa ating YouTube channel po rin po, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, hallelujah, huwag po natin kalimutan, mga minamahal, maghayo, mga minamahal, sa ating mga kakilala, sa ating mga kapitbahay, mga minamahal, hindi po, mga minamahal, sa lahat ng pupuntahan po natin, mga minamahal, hallelujah, nandyan, mga minamahal, magsama po tayo, mga minamahal, hallelujah, ng mga kaluluwa, mga minamahal, mga minamahal, hallelujah, sabi sa banal na kasulatan, isang kaluluwa pa lamang, mga minamahal, ang mailapit natin sa paanan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, laksa-laksang anghel ang nagkakatuwaan sa langit, mga minamahal, pagkatapos po, minamahal, hallelujah, ng ating closing prayer, mga minamahal, mayroon po prayer and counseling po, mga minamahal, hallelujah, para po sa ating mga beloved brother, mga minamahal, lumapit lang po sa ating beloved ordained preacher, Kuya Bobiner, para po mga minamahal, sa ating mga sister, mga minamahal, lumapit po sa ating beloved Ate Bayis Neri mo. Purin po ang ating dakilang Diyos na buhay, at may practice po, mga minamahal, hallelujah, pagkatapos po ng ating closing prayer, ang ating beloved adult choir and youth and single choir. Palakpakan po na natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos na buhay, lahat magsabing praise the Lord. At kung wala na po, mga minamahal, amen, praise the Lord. Purin po ang ating dakilang Diyos na buhay, hallelujah, at akin na pong tinatawagan, mga minamahal, sa pananalangin po, mga minamahal, hallelujah.